No? So ito ang dahilan bakit parating walang pera sa tindahan. Good evening mga kasari. So meron tayong bagong delivery from Growsari. So thank you nga pala sa Growsari sa pag-accommodate ng aking complaint sa last delivery ko tungkol sa bigat na walang hangin batan. So dalawang order ito na pinag-combine na, at dito sa order ko na to pala mga kasari ay nagamit ko ang aking Growcoins na 229 pesos as payment dito sa aking order. So yung Growcoins kasi ay pwede rin siyang pambayad sa orders. So open natin itong maliit na box. Ito naman ang laman ng ating isang box. Yan. Mga so nice. No? So ito ang dahilan bakit parating walang pera sa tindahan, kasi mas pinadali ang pag-order sa Growsari. So naka-schedule na agad yung mga purchase ko based sa sales. Tayo ditong tied na 7 plus 1. So buy 6 get 1 free. So pag may mga ganito ay sinasamantala ko talaga, kasi dagdag kita din siya, and then yung ating mga sigarilyo. By the way, ang Winston ay nagtaas na. Mas mataas pa ang puhunan nito sa Marlboro. Pero ang bentahan ko nito ay same price lang ng Marlboro. So ito ang laman ng ating first box. Meron tayong magic sarap. Yan. Dutch meal. Ladies choice. Nag-order ulit ako. Itong mojito at saka yung mga ating mga crispy fry. Tayo ditong dalawang choco zesto at yung tigda dalawang flavor ng zesto big. Tapos, na lahat ang orders na dumating sa atin today.